So what's up guys, and nandito na ako sa Ridetrip MotoVlog. So pupunta tayo sa bayan, no? Magpapapalit lang tayo ng pins ng vape. Yan. So kung bago ka pa lang sa aking channel, like and share, subscribe muna dyan, on the notification bell para manood ka sa akin mga videos, no? Pupunta tayo sa bayan ngayon. Checkpoint pang hindi ko pinansin. Ewan kong pinara nila ako guys. Dumiretso lang ako. So yun na nga, no, malapit na tayo sa bayan na Rosales. Yan, subscribe nyo din pala yan, yung nasa screen guys. Yan, vlog din daw siya guys. Wala pa siyang videos pero mag-uumpisa pa lang daw siya. Guys, so malapit na tayo sa bayan ng Rosales, no? Pero dito tayo dadaan guys. Yan, para makita nyo yung town hall ng Rosales guys. Yan, papakita ko sa inyo. So yun guys, malapit na tayo sa bayan ng Rosales, no? Residensya kung tatawagin nila. Singit muna tayo guys. Yan. So yan guys, yan na yung residensya bayan ng Rosales. Yan. Yan, no? So shoutout nga pala sa mga taga Rosales, kung may nanonood na taga Rosales dito, no? Yan, shoutout sa inyo guys. Yan, huwag mong kakalimutang pindutin ang subscribe dyan para ma-notify ka sa aking mga videos, no? And kaya pala guys, comment kayo sa baba kung anong content na gagawin natin, no? Ayan. So yun na nga, no, medyo matraffic dito. Ayan, traffic pa nga. U-turn tayo dun banda guys. Bawal natin mag-U-turn dyan. Yan, bawal nga. No U-turn, may nakabantay. Doon na lang tayo sa may high school guys, sa Rosales National High School. Doon na lang tayo ikot. Ito na nga pala yung National High School, no, ng Rosales. Traffic na naman dito.
parkingan dito. Magpapark na tayo dito na tayo guys. Ayun, parkingan luwag. Ayan. So yun guys, balikan ko na lang kayo mamaya, no? Okay. Magpapapalit lang naman ako ng build eh. So yun, maya lang ulit. 2 hours later. So yun guys, tara, pauwi na tayo. Saglit lang naman, nagpapalit lang naman ako ng build ng vape, no? Yan. So kung napapansin nyo guys, may plastic sa harap. Kasi nagpabili si commander ng kakanin guys. Yan. So yun na guys, so hindi na tayo dadaan sa dinaanan natin kanina kasi may checkpoint. Baka pagpauwi na tayo, parahin na tayo. Yan. Kasi hindi tayo tumigil kanina. Iwan kong pinara ko guys, hindi ko sila pinansin, dire-diretso lang ako. Yan, shortcut na lang tayo pauwi, no? Yan guys, so dito tayo dadaan sa mabatong daanan. Yan, pangit yung daan dito guys. So yan guys, balikan ko na lang kayo mamaya pag malapit na tayo, no? Balikan ko na lang kayo guys. So yan guys, malapit na tayo. Yan. Yan, shoutout sa mga frontliners natin dito. Yan. Ayun guys, dito na tayo, no? Patingin. Ayan. Kangkanin. Kiyapot. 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 Busin mo lahat yan, oh. Sabihin mo. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Sabi mo, bilis. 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 So yun guys, welcome to my vlog. Bilis. Sabihin mo. Welcome to my vlog. Ayan. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Like, share, and subscribe.